Hello guys, bali ngayon meron kami ditong inarkila na video okay para ngayong Christmas dahil ngayon ay December 24. So mamaya para masaya yung Pasko dito sa Bicol ay may inarkila kami dito ang video okay machine. So ito yun, dineliver na dito sa may sa amin. Yan na naman sa sa screen. Ano ako makita sa mga ilaw? Ay, sa wakas nakapasok din ito. Ayan. Ready to set up. Sila po yung may-ari ng video okay machine. Ayan, kayo po ano? Sir? Iko. Ayun na po magsiset up niyan, sir. Iko, sir. Sige. I will do it. Okay. Ayan, bago siya umalis yung may-ari ng video okay, isi-set up niya muna yung video okay. Nagkasumalan ka na. Ayan. Saan pa kayo galing yan, sir? Yan lang Diyan sa siya. oras? Oo. Ah, okay. Eh, basta bago na ilang sa video ko. Tatlag yung mata rin bariya. Okay, yan. Bali, yun. Inopen na yung ating video okay. Yung signal, baka may hindi lang nailagay na cable. Ano kaya? Ito guys yung probinsya dito. Oh. Positive na. Ay. Ayun guys, at andito na. Positive. Malapit na. Maganda pala yung yung video okay nila sir kasi platinum pala to. Kilalang kilalang brand ng video okay machine. Mamahalin yan. Nasa 20 yata pataas. May salang pa, oh. Oo. Kami kasi. Magsisimula na ang ating party dito sa Batangas Sikat Bay.
Ngayon, sunanggan ka sa bago, huwag magkimasunod, sa lakaw, mga ake, huwag magkimasunod, kamusta na ito, huwag pa, nakulong pa, hanggang sa magaga. Sunod-sunod ka sa bago dapat, dahil na may tungo niya, susunod naman, sunod naman. Gus ko na, sunod na, sa mga gurana. Hata mo! Oh yeah! Yeah! Ura! Ha? Bayan mo! Sige! Hata mo! Hanggang pala magkarosinada sa pagkakabay mo. Ang pangit na mga tayo mundo eh. Saan pa yun? Yeah! Mga makaya! Yeah! Hindi na gusto ko! May nagano ka? Di mo kayo bale! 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 Di mo kayo makadali! Pasensya direk. Bentar begitu lagi ke dalam. Belai. Bawas tokawan saro, belai gerai. Maestro bos itu ya. Ya, atau kalau sudah sudah. Dapat cerai dari tokawan, Alam, di ba yung grocery, yung pila? Ayun, tatay, bako sa lang yan, tatao, huwag naman akong pakawak. Sige, sana, tatao. Kapag nahalog ko yan, just tunang, dahil duwar, ako si Chupay, yun doon.
Siapa nga na sinunda? Oh, mga kura. Para laban-laban kita ko yan, ha? Pila-pila. Pila-pila. Makalabot ang sensong pila. Daw ka mo. Ayaw, pila-pila. Harong grupo, duwang grupo na ba? Ayaw, gawa tulo. Adawa ka sa mga grupo. O, sige. Ajilas pinag-isugton. Baga pinag-isugton. Talsog pinag-isugton. Dahil sila mga bakit. Ano sabi po yung katabumaan? Ano na ka mga ate? Magpila na ka mo! Magpila ka mo! Huwag kuruso! Pila na ka mo! Huwag kuruso! Ano naman? Huwag kuruso! Susundo ko na. Ano yun na? Ako rin nalilibot ko. Ako masari. Grabe ng ibabay mo. Puro sugat pa rin. Ano? Ako nataro. Ano na? Mga ako. Mapakalat ko rin ko, ang premyo, 50 pesos. Panapon ko ka mo. Panapon ka ka mo, pero ito na. Pero ang premyo kaan, sumaya ka na sa disabled pa na. Disabled pa na. Basta ang premyo ko, 50. Baka sisisend daw. Ang makadari sa kuya ka, ito yung hangat ko. Sabi ka po sa premyo.